Siyempre ang ating red onions or guys, panoorin nyo to kasi simpleng-simple lang luto to. Papatak na natin ang ating hello, good evening sa inyong lahat mga idol, mga lodi. Ayan. Happy Saturday evening. Ngayon naman guys, magluluto tayo ng lutong Ilocano. Meron ako ditong talbos ng para akong nito talbos ng anong tawag dito? Alokbati. Ayan. Meron din ako dito talbos ng kamote. Ayun. Puro tigda dalawa yan. Meron din ako dito dalawang pirasong talong. At ano pa? Dalawang pirasong native ampalaya, jambalaya. Meron din ako dito dalawang pirasong nalaglag kamatis. Ayan. Puro tigda dalawa yan. Siyempre, siling labuyo. At hindi mawawala sa Ilocano yung bagong punata sa Ilocano, bagong isda. Ayan. Gagawa tayo ng ulam natin. Kumusta kayo guys? Bago ako magpatuloy, babatiin ko muna kayo ng isang mapagpalang gabi sa inyong lahat. Naway nasa mabuti tayong kalagayan at kasama ang ating mga mahal sa buhay. Siyempre, kung hindi ka pa nakapalo, i-follow mo na ako sa aking Facebook account para naman updated ka sa ating mga luto-lutong Pinoy. Ayan. So, tara guys, umpisa na natin magluto. At siyempre, na-slice na rin natin ang ating kamatis. Ayan. So, ayan na guys, nahimay na natin ang ating dahon ng alokbate. Ayan. Ito rin yung talbos ng kamote. Siyempre, may sibuyas, tsaka siling labuyo. Ang ating bagong sa Ilocano. Ayan yung ampalaya guys na tawag nito native. Tsaka yung talong. Yung ampalaya ilalaga natin yan. Tapos yung talong iihaw ko. Ayan. So ilalaga muna natin una itong ampalaya. So dito guys, meron na akong pinapakulong tubig. Bari, papakuluan lang natin ng bahagya yung ampalaya. Ayan, kailangan natin kumain ng gulay para sa ating kalusugan. Ayan, organic. Panoorin nyo to guys, kasi simpleng luto lang ito. Kung meron kang mga tanim nito sa bakuran, hindi ka mamumroblema. Pwede mo lang ilaga yan. Ayan. Dito ko naman iihawin ang ating talong guys. Wala tayong uling, so dito na lang sa kalan. Huwag nyo itong gagayahin kasi magastos to sa gas. Ayan. Yan na lang natin iihawin yan. Habang iniihaw natin to guys, titignan natin yung ating ampalaya. Check natin ang ating ampalaya. Ayun, pwede na to. I-set aside muna natin. Tapos susunod natin yung mga talbos ng kamote at saka daon ng alokbate. Okay. So, na-set aside na natin guys ang ating ampalaya. Susunod natin ang ating dahon ng or talbos ng kamote. Laga na natin. Yung talong natin, pwede na rin to. Papatay na natin. Ayan, naihaw na. Palalamigin ko muna bago natin balatan. Tatanggalin natin yung mga itim. Ayan. Halu-haluin lang natin para pumantay yung Hindi ba pwedeng lusak na lusak yung pagkakalaga. Sa amin sa probinsya guys, pag nagsaing ka ng bigas at malapit na siyang maging kanin, yung ininin na, ipinapatong na lang itong talbos ng kamote. So pag naluto na yung kanin, luto na rin yung talbos ng kamote. Ayan. So okay na to guys, i-set aside na natin. Isusunod natin ang ating alokbate. Susunod na natin ang ating alokbate. Takpan muna natin. Ayan guys, so okay na rin to. Tatanggalin na natin sa ating kaserola. Tapos ipiprepare na natin ang ating inihaw na talong at saka yung nilagang ampalaya.
Tapos ipi-plate na natin guys. So yan na guys, ang ating preparation. Ilalaglag natin ang ating nilagang ampalaya. Kamatis. Yun. Siyempre ang ating red onions or sibuyas. Yan. Ko guys ng sili, siling labuyo. Para masarap kumain. Ayun. Guys, panoorin nyo to kasi simpleng-simple lang luto to. Papatak na natin ang ating bagong isda. Ayan, luto na ang ating salad na talbos ng kamote, alokbate at saka inihaw na talong. May native ampalaya na nilaga. Simpleng-simpleng luto guys. Pero masarap kumain pag ganito ulam. Dahil ito ang paborito namin mga Ilocano. Panoorin nyo guys kasi pag meron kang tanim ganito sa bahay mo, hindi ka magugutom. Magsasawa ka sa gulay. Very organic. Hindi na natin lalagyan ng seasoning yan. Yung nilagay lang natin yung bagong isda. Ayan. Yan ang ating preparation. Yan ang ating video for tonight. Ayan guys, ang ating video for tonight. Thank you for watching. Bye bye. So, nakita nyo yun guys, yung ating nilutong ulam. Yun ang ulam natin ngayong gabi. Simpleng-simpleng luto lang guys. Kung meron kang tanim mga ganyan sa inyong bakuran, talbos ng kamote, alokbate, talong, ampalaya, hindi ka magugutom. Ilalaga mo lang yan. Tapos bagong. Hindi ka na maglalagay ng mga seasoning kasi ang bagong malasa para sa mga Ilocano. So yan guys, kung nagustuhan mo ang ating video, mag-comment ka na at mag-react. Share mo na rin para mapanood ng iba, para naman may idea sila kung paano pala lutuin itong ganitong luto ng Ilocano. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat. God bless. Advance Merry Christmas. Bye bye.